lang ang ibigin. So hi guys, for today's video, ituturo natin ang easy chords ng kantang Ikaw Lang by Nobita. So Capo tayo guys, at kung gusto nyo ng mas mataas, pwede nyo siyang lagyan ng Capo. So ayun guys, depende sa inyo. So let's proceed guys. So yung chords na gagamitin natin, C, E minor, A minor, F, and G. So buong kanta, yun po yung magiging chords natin. So paano nga ba yung chords of C guys? Yung ating index finger nasa 2nd string, 1st fret, and itong ating middle finger nasa 4th string, 2nd fret, and itong ating 3rd finger nasa 5th string, 3rd fret. Yung ating E minor is yung ating middle finger nasa 5th string, 2nd fret, at itong ating ring finger nasa 4th string, 2nd fret. E minor, and sa A minor tayo. Itong ating index finger nasa 2nd string, 1st fret, at itong ating middle finger nasa 4th string, 2nd fret, at itong ating ring finger nasa 3rd string, 2nd fret, A minor. At yung basic chord ng F. So itong ating index finger nasa 2nd string, 1st fret, at itong ating middle finger nasa 3rd string, 2nd fret, at itong ating ring finger nasa 5th string, 3rd fret, at itong ating pinky nasa 4th string, 3rd fret. F, and yung G natin, yung ating middle finger nasa 6th string, 3rd fret, at itong ating index finger nasa 5th string, 2nd fret, ring finger nasa 2nd string, 3rd fret, at itong ating pinky nasa 1st string, 3rd fret, G. So sa verse tayo guys, yung magiging strumming natin ay down, down, up, up, down, down. So ganito yung sample sa verse 1 natin guys. Okay, gandang pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan. So dito papasok yung half strumming ng F at G guys. Yung strumming niya, dalawang down sa F, at up, up, down, down naman sa ating G. So, ganito guys. Okay, gandang pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong mga tingin. Labis na nanginginig, langit ay bumaba, bumababa pala ang tala. Sa chorus tayo guys. Tumingin ka sa aking mga mata, hindi mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit, ikaw lang ang ibigin. At kung di kumbinsil magtiwala, hawakan ng puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig, ikaw lang ang ibigin. Verse 2 tayo guys. At sa iyong paglalambing ako ay nahulog din, di ko alam kung ano gagawin, di ko alam kung saan titingin. Halik sa labi, tingin natin, di akalain nahulog ka sa akin. So repeat lang tayo sa ating chorus guys.
Tumingin ka sa aking mga mata, hindi mo na kailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang ibigin. At kung di kumbinsido'y magtiwala ka, hawakan ng puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig. Ikaw lang ang ibigin. Instrumental tayo, guys. So dito sa ating bridge ay ganito yung magiging chords at strumming niya, guys. So sa bridge tayo. At sa paglisan ng araw, akala'y di ka mahal, at ang nadaramay hindi magtatagal. So strumming yung chords of A minor, E minor natin, guys. So sa A minor natin, dalawang down. Down, down. Sa E minor natin, up, up, down, down. Sa F naman, down, down, up, up, down, down. Malay ko bang hindi magpapagal, iibigin kita kahit gano'n pa katagal. Tapos ulit natin yung chorus, guys. Tumingin ka sa aking mga mata, hindi mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang ibigin. Kung di kumbinsido'y magtiwala ka, hawakan ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig. Ikaw lang ang ibigin. Post-chorus. La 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 la. Outro, guys. Sinta. So, salamat sa panonood, guys. Kung may natutunan ka sa video na to, ay don't forget to like, comment, and don't forget to subscribe para lagi kang updated sa aking mga videos. So, ganun lang kadali yung chords ng Ikaw Lang by Nobita. Thank you for watching, guys, and sana may natutunan kayo, and keep safe. God bless.